Hi guys! Welcome back to my channel! So ngayon, may bago na naman akong ituturo sa inyo. Ito yung kung paano gumawa ng personalize subscribe button animation sa ating videos. So, bago umpisahan guys, please like, share, and subscribe my channel. At paki-bell all nyo na lang din po guys para lahat po ng upload ko ay updated po kayo. Okay guys, simulan na natin. So yun guys, nandito na tayo sa Kinemaster or Kinemaster app. Click lang natin tong plus sign. Piliin lang natin yung 16:9. At click natin tong media. Click din natin yung background. Select natin yung dilaw. Ayan. And then, pwede nyo i-adjust kung gaano gusto nyo ka. Hanggang 10 lang tayo. Hanggang 10. Then, click nyo tong dilaw or color, ganyan. Then, select natin yung green. Check lang. Then, click natin tong layer. Select natin yung media. Then, select din natin tong background or yan. Select natin yung white. Yan. Ganyan siya guys. Pantayin lang natin siya kasi ika-crop natin siya guys. Yan. Crop natin. Pantayin lang natin guys. Center lang. Ayan. Masyado pang malaki. Ayan. Ayan guys. Pantay na siya. So, ayan guys. Click natin yung layer. Then, punta tayo sa media. Then, pili tayo ng picture natin. Yung profile picture natin sa YouTube channel natin. Ayan. Then, crop natin siya. Click natin yung mask. Then, select natin yung shape. Circle sa akin. Sa inyo guys, pili lang kayo kung anong gusto nyo shape. Sa akin kasi gusto ko circle. Circle daw, pero nagiging oblong. So, ayan. Pwede na yan. Then, paliitan lang natin siya guys. Pagkasyahin natin dito sa dila, sa puti. And, text. Yung pangalan natin sa YouTube natin. ANZ. Ay, ba yan? Ayan. Then, pili lang tayo ng font. Ito na lang na ayan. Tsaka yung kulay. Ito yung nahanap ko, pink. Ayan guys. Lagyan natin pala siya ng animation. Ayan. Letter by letter. Swipe down. Ayan. Then ngayon, saan na yung ano natin?
Ayan. Then, next natin, ayan guys, diba? Ganda. And then next natin, punta ulit tayo sa layer. Then, punta ulit tayo sa media. Then, hanap tayo ng video na may subscribe button. Kailangan dilaw or green guys yung background niya. Ayan. Ito natin siya ilalagay. So, ayan guys. Pantayin lang natin tong sa kailangan 10 lang siya, pantay-pantay. Nawala ako guys, bigla kasi may tumawag sa akin. Ayan. Ayan. Tingnan natin. Hindi siya pantay. Kailangan kasi pantay siya guys. Para sabay-sabay silang mawala. Ayan. Adjust lang natin ito ng konti. Itong white. Remove na natin siya. Ayan. Diba? Then, save na natin siya guys. Then, ayun guys, tapos na natin siya i-save. Punta tayo sa Kinemaster, then click lang natin tong 16:9. Then, punta tayo sa media. Click natin tong yung video na napili ko. Then, punta tayo sa media. Ay, sa layer pala. Layer. Punta tayo sa layer. Then, media. Click natin tong nagawa natin kanina. Ito. Ayan. Paliitin lang natin siya, guys. Then, punta tayo sa chroma key. Click lang natin yung enable. Ayan. Okay na siya. Click natin. Gumawa ng personalize subscribe button animation sa ating videos. So, bago umpisahan guys, ayan guys. Like, ngayon, ililipat lang natin siya kasi hindi siya gaanong makita yung pangalan na ANC. Lipat lang natin siya dito. Mga bandang dito siya sa yung makikita yung pangalan. Try natin guys. Subscribe button animation sa ating videos. So, bago umpisahan guys, like, ayan guys, ganyan lang kadali guys. So ngayon, gawin nyo na at madaling-madali lang talaga siya guys. And yan, thank you po sa pagpanood nyo at sana nakatulong ako.
Please subscribe. Bye!